Lumalaban pa talaga. What's up you guys? This is Jem Cagayan. Hindi uri ng bato, hindi lugar para mag-resisyo kayo isang vlogger na nagbabakasakali makapitas ng isang matamis na subscribe galing sa inyo. And yes, bago tayo tuloy magkalimutan i-click yung subscribe button at i-follow ako sa aking social media accounts. Yes, welcome na welcome po tayo sa panibago nating vlog. At this time, as promised mga ka-Jem, pagpapatuloy po natin yung ating cooking show sa ating nakaraang vlog. Pero bago ang lahat, babalikan po muna natin kung ano po yung mga paraan upang mahuli itong tinatawag nating kuray or land crab. Mga ka-Jem, there you have it, no? So ngayon, gagawa na tayo ng ating matinding set-upan dito sa labas para makapagluto na tayo ngayon. And disclaimer lang po, hindi po ako chef, feeling chef lang po talaga, pero susubukan ko pong ibigay yung best natin sa vlog na to ngayon para mas manamnam nyo at maramdaman nyo na kasama ko sa pagluluto. So we have here alright Jemmers, nandyan po ang ating kuray. So dito may tubig tayo na gagawing panlinis. And then sa loob niyan ay ang ating medyo mainit na tubig. Gawin natin mga ka-Jem ay magpapainit muna, magpapakulo muna tayo ng kaunting tubig para gagamitin natin sa pagpatay, pag-deads ng ating mga kuray. So kailangan nating ilagay dito. Ayan. And then, antayin natin kumulo yan. Konti lang. Okay, so kumukulo na po siya. Medyo mainit na. So, ayan. Gagawin na natin. Kukunin na natin yung ating kuray. At ilalagay natin siya dito. Gagamit tayo ng tong, of course. I-pick upin natin. Tapos isasawsaw natin siya dito. Ayan. Sundidipit. Tapos ilalagay natin siya dito. Dapat ikita. Ayan. Sulok-sulok po yan. Oh my God. Nawawa. Yan na po mga ka-Jem. Tatakpan na po natin kasi tumatakas talaga sila.
for another minutes para mamula, or kung medyo mapula na sila, saka na nating hahanguin ulit at lilinisan natin yung ating mahiwagang kaldero para gagawin na natin yung procedure talaga. Mamaya po yan po yung tutulahin natin. Sobrang disturbo na. So huwag kalimutang i-mix sila para maging fair. Ating maging proportion, kumbaga, ang pagkaluto. Ang bango mga kadyan. So tapos na tayo dito. Kasalalagyan. Yan. Aantayin na po natin na kumulo siya at maging reddish yung ating crab. Thank you to my assistant camera girl. Ayan. Ayan mga ka-Jem, kita. Luto na po siya. So hahanguin na natin siya, and then papalitan na natin yung tubig niya. Kunin na natin yung tubig. Papalamigin po siya natin 1 minute, no? Tapos atin na siyang ika-crack sa kanyang pinakabao. Alright mga ka-Jem, atin na po siyang separate na po natin siya sa kanyang katawan, no? Ayan. Kukunin natin yung mga kinain nila. Tutok. Magpakurog-kurog ha. Okay, so yun po yun mga ka-Jem. Binuksan na po natin lahat para ma-absorb niya po yung ating mga ingredients na gagamitin. So ngayon magsusutay na tayo. Balik natin yung ating buwan. Konting sili, yung ating sikretong pampalasa, and then yung, of course, maraming paminta. Hindi na po tayo mga ka-Jem. Ayan. Okay, ilalagay na natin. Dilipid sa mga. So lalagyan natin siya ng konting water pato. Isang baso na lang siguro mga ka-Jem. Alright Jemmers, medyo konti na lang yung sabaw niya. So timing na to para lagyan natin ng toyo. Tuyo ka ba? Yan.
Then, i-add natin yung ating sili. Ang sekretong pampalasa. Alright. Then, yung paminta natin. Okay. So, antayin lang natin ng at least 1 minute. Pwede na siyang hanguin mga ka-jam. Alright, jammers. Ready na po ang ating, ang tatawagin ko dito, black pepper crab a la Jem. Okay. So, isi-serve na natin siya. Alright mga ka-Jem, kakain na po tayo. Ayan, kumakain na po sila. Maintindi ka na makita. Okay, so let's eat mga ka-Jem. Shout out to Joyce. Hindi na ako makita. Niggers. Okay, kakain na po tayo. Ano, gagamit ng kutsara-kutsara, no? Magbe-bare hands na lang tayo. And let's dig in mga ka-Jem. Thank you so much for jamming with me.